Part 2. Doon sila sa ano? Big League yun. 500,000 ang champion. Sa El Nido. Kuis Nonoy. Oo. Nandun kami kagabi. Kung nanood kayo, nandun kami. Si Owen. Hindi niya pinapanood si Owen. Oo, Kuis Nonoy lang. Kasi nagka-function yung ano niya, yung... Sige, paano ko... Yan, masakit na kill. Nakatulog niya. Oo. Masakit na kill. Sige. Hindi nagka-function sa ano. Kasi yung... Notification sa Facebook. Kaya nag-live yung ano, pinapag-pinalawin ko. Oo. Kuis Nonoy, nag-ano, no? Sakit? Sige, isa pa. Yan na. Bagsak mo lang. Yan! Body captain. Yung balakang mo dito o dito? Dito? Yeah. Ito yung masakit? Oo. Okay. Kung minsan mag ano, bigla ako bigla na ako sa kanya. Umagat na ba ako? Hirap. Hindi na makatulog. Sakit na. Sabihin mo, meron na ulit. Live. Habang lang. Okay lang, tukod ko lang. Meron din. Kabilaan. Basketball eh. Kabilaan tapilok. Okay. Yeah. Tagilid ko. Yeah. Sa gilid para sa iyo. Okay. Yun. Gilid. Ano yun? Subat. Pila-pila sila. Mamaya, ramdamin mo lang mamaya. Kung naputol na ng tuluyan or nagumaling na. Ha? Baka mag-ano rin, umangat din. Ano ito kaya? Malay mo, umangat. Ayan. Hindi matakot. Takot siya baka to babalik. Maputol na. Bata pa kasi yan. Lumalaban eh. Matigas. Matigas. Lumalaban. Relax lang ulit. Okay na, nakita na natin iba lang. Sinan ba? Yun! Yun na. Bumigay na, no? Balik na yan. Sarap yun rin. Ha? Sarap yun. Sarap yun. Yun pa. Sunog na. Baka niya eh. Ayos. Kailangan lang. Daloob pala ko siya. Pilit lang. Oo. Bisa makuha pag hilot, massage lang. Yun! Higa ka naman. Tihaya. Maglabas ang ting. Wala yan, nakasabit yun. Maglabas ang pinagbabawal ng tingnan nito.
Pwede yan siya maliwanag, ano? After 8 hours lang, pwede na. Oh, Sobra na yun. Sobra na yun sa 8 hours. Bukas na yun. Uy! ano meron niya kaya? Maganda yun sa ano? Sa mga nahihilo-hilo. Sakit Ah, ang okay. ulo. Kaya kung minsan hinihila ko yung tainga ko. Na ano ko. Dapat yun lang dyan. Relax mo lang. Inhale ka. Tapos lambatan mo lang itong balikat. Yan. Yun. Diba? Harap. Wait lang. Pinabot ko na ganun kamay mo ah. Hindi mo na hinihintay na atang puti na. Sarap ba? Yun ang sunod eh. Yan mo lang ulit. Pagilid lang ka ta. Okay, bagsak ulit. Yan. Inhale ulit. Exhale. Okay. Okay. Kabala masyado. Yan tayo sa kabila. Ngalay. Yan. Ugat siguro naipit na. Tagal na rin. Tagal. Masal sa uli, masal sa mama. Nakaso sa'yo. Mama kaya ilot-ilot din si mama. Narinig mo, Kyle? Narinig mo yung tuhod nga kasama? Yung lagotok. Sa dito? Oo. Sige, tirahan natin. Nagano kasi siya, ang pagbagsak pa gano'n. Oh. Na parang Dito, Na natiyan ganon. dito. Buti nga napaayunan ko pa yan, paglaro. Liga din kasi nung... Meron taga naipit. May ugat siya naipit sa loob. tingnan natin. Relax mo ka. Sabi mo pag masakit ha. Ah. Yan, masakit hindi. Wala man. Yan. Yan, meron niya konti. Yan. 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 Meron. Yan, meron. Okay. Parang gusto niyo putok talaga. Wala nga. Yo! Wow. Parang dumalo yung dugo bigla. Oo, mainit. Ito. Wow, ano. Napailit ko na sa ruwas. Kaya ang ano, doon sa may manangilot doon. Kaya kasi ilot-ilot pa yun. Ugat-ugat lang. Hindi na ilot niya rin, naglagotok din. Ang problema nga, matigas ang ulo natin. Sabi niya, huwag na ilaro 3 buwan. Huwag naman. Huwag naman. Kawawa ka naman noon, di ba? 3 araw lang, laro ko balik. Oh, relax. Bagsak mo lang. Bagsak Yan, relax. Matigas ang ulo eh. Lambutan mo lang konti. Pinamalamot kill. Sige lang, relax. Balakang, sama balakang. Oo. Lambot. Yung inantay ko, parang gusto niya putok na. Angat ka dito konti. Sige, angat na. Angat mo yung una na ano natin. Yan. Uy, parang meron pa rin. Sabi naman yan. Parang naghiwalay na, hindi makaintindihan. You know? Pag diniin kung gano'n na sakit. Wala man, Gil. Lambot ulit. Okay. Bagsak mo lang. Relax mo lang ulit. Yeah. Yeah, meron naman. Yeah, meron naman. May 4 na viewers. At maraming ano. Yung iba kasi minsan yung viewers, hindi nakikita kung ilan eh. Sarap naman yan. Sabi niya yun.
Ano, tol? Sama mo sa kanila. Oo. Tinitignan niya kung survive ka pa. Makawi pa ng buhay. House. Meron din. Oo. Hmm. Mas matindi yung kabila. Di ba? Yung taga na, ano, damage eh. Oo. Yung parang ano lang. Ito parang nag-ano lang to, nag-align lang siya. Isa talaga. Kung talaga eh. Lambat ulit. Okay. Hmm. Ano ka maghabang yun? Hindi na ka talaga. Magawa pa lalo. Pwede tayo ng unan. Harap, tagilid ka, harap ka dito. Yan, okay na yan, ganyan. Relax. Kailangan kita konti. Yan. Kapit ka dito. Yan. Kapit. Yan, kapit ka dyan. Ito. Tapos sige ka lang, parang yan. Yan. Patay ka mo dilim nito. Hindi, ano ka? Ay, lagutok na agad ah. Nagutok ka agad? Balakang. Dito? Inhale ka. Exhale. Relax mo lang to. Isa pa. Inhale. Exhale. Ah. Isa pa. Inhale. Exhale. Okay. Para kumano ano. Kabila. Lapit ka dito konti. Inhale, Dito. Yan. Yes mo unan para hindi ka mahirapan. Sila. Yan. Okay, kapit ka lang dyan ulit. Okay. Straight mo yung ilalim. Yan. Punta dito. Yan. Inhale ulit. Exhale. Isa pa. Relax mo lang. Inhale. Exhale. Okay. Sige. Straight lang. Straight ulit. Yan. Relax. Balik tayo una naman. Balik ko mo to. Balik ko mo rin to. Angat mo yung balakang mo. Bang. Yan. Yan. Ay, Straight. okay. Straight na? Oo, straight yung pa. Tulungan mo ako. Hilahin natin to. Naglabas na tol. Ang ating ano. Ibabawal. Saan po ako sir? Sa paa niya. Dinan mo lang. Yan, ganyan. Oo. Dahan-dahan lang. Huwag masyadong masakit. Baka naman umiyak na to. Bagsak mo lang. Tapos lambutan mo lang ng konti. Parang check lang natin kung yung spine mo kung may masakit sa kanya. Hilahin ko konti. Inhale ka. Exhale. Relax mo lang. May masakit? Naman. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Tagal lang ko ng konti. Relax mo lang. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Exhale. Tagal lang ko ng konti. Yun talaga. Balakang pa rin. Hindi na kayo lang yun. Uy. Parang naghiwa-hiwalay na. Angat na lahat. Angat na lahat. Iangat mo lang itong paa mo ulit. Relax. Angat mo. Sige, angat mo ito. Relax. Okay. Pakiramdaman mo lang. Ginit. Oo, init yan siya. Yung sa'yo ko masakit na ginit. Taas kanina. Relax ka lang. Straight mo yung paa. Relax ulit. Okay. Ay, meron pala. Kala ko wala. May dalawa pang viewers. Hello, hi. Kasama na pa si mama. Ah, Kasama yung pa si mama. kamusta pakiramdam ng balakang? Good sa'yo malakang. Goods na goods na. Iyanam na mo lang yung sa liig mo. Meron may nag-ano? Nagunat. Kadalasan yan pa, kasi nagganon eh. Lahat ng space. Ano siya. Kumbaga nagkaroon siya.
Kaya parang umiinit siya, ano, pag may dumadaloy. Pero wala namang masakit. Tama. Okay. Parang ano lang yan. Minsan yan, pagputok ng ganun, minsan gumaganon yung ulo mo. Parang, ooh. Eh, okay. Okay, sige, sige. Okay. Yan, sana. Oh, kamusta? Tingin mo, malalim to. Sa kabila. Malalim din naman, oh. Ano? Kaya kasi lang shake. Nabungkos na ganyan, humiupo natin. Pero hindi na rin naman masakit. Pag hindi masagi. Ano yan? Try mo ba? Kung masagi malakas yung sakit. Try mo. Ngayon, masakit pa rin. Kung masagi, yan, yung ilalim na yan. Kung nalaro ang basketball, baka masikip minsan na. Pero napa-x-ray mo ba yan dati? Hindi. Yan. Ang flat ito, no? Ito. Nabunggo ko siya sa ano, bato. Ito siya. Ito. Parang lumubo ito. Itong isa, hindi siya lumubo. Nagkatas na kasi. Oo. Matas na, pulas lang. Pero matigas din eh. Kasi ginaganon ko kanina. Hindi naman siya sumasakit, di ba? Tagal na rin kasi. Pero ngayon, pakiramdaman mo yung sakit niya. Ano rin? Nabawasan. Hindi, pag masakit pag lang. Nabangga. Nasiko ba? Pero tapos, ang pagod ka. Eh, siyempre, pag nakaganon ka magdepensa, Nasikohan ka. tapos kabantayan mo, si Bords na Fontanilla. Atay. Huwag kang gaganon. Kailangan, Bords. Mali ka daw. Hindi ka sa? Pwede ko alam kung 40 up. Tama niyo lang ako sa team. Gano'n rin naman. Kailan din, okay? G na abya? Oo. Okay namin yun. Nagpapaschedule yan, di pa kami nakita eh. Yung taga ano? O yung dito? Yung doon sa San Vicente? San Vicente or... Taga-petro niya? Oo. Pero parang doon siya naglalagi sa ano eh, San Vicente. Ikaw, Tol? Ikaw na. Relive lang kami.